Hello po mga kasundo, ito po si Kuya Bari. Naku po, pagpasensyahan nyo na po yung boses ko at ako'y ngongo ngayon dahil sa sipon. Anyway, simulan na po natin ang kwento. Magandang araw po sa inyo Kuya Bari. Ako po si Samuel, Tubong, Bicol. 53 anyos na po ngayon at ako po'y byudo at mayroong 2 anak na puro lalaki. May kanya-kanya na rin silang pamilya. Sa ngayon po, dito na ako nakatira sa Cebu kasama ang isa ko pong apo na may pamilya na rin. Nangyari po Kuya Bari ang hindi ko malilimutang karanasan noong 19 anyos pa lamang po ako. Binata pa po ako noon at mahilig akong sumama sa tiyuhin ko sa tuwing may nagpapaani ng palay. Masipag po si Tiyo Marsing. Halos lahat ng trabaho na kaya niyang gawin ay hindi niya po pinapalampas. Gaya na lamang ng pag-aararo, pagtatanim ng palay, mais, gulay, pag-aani o kahit ano pa, basta marangal na trabaho. At nais kong maging kagaya ni Tiyo na halos alam na ang lahat ng bagay. Sisimulan ko po ang kwento ko Kuya Bari noong naisipan kong sumama kay Tiyo. May pinsan kasi ang asawa ni Tiyo sa Cotabato. Sinusulatan siya sa tuwing may magpapaani ng palay roon. Hindi pa po uso ang cellphone noon. Kung mayroon man, bihira pa lamang ang gumagamit noon. Wala ring kuryente at tanging lampara lamang ang nagsisilbing tanglaw namin sa dilim. Noong mga panahong iyon Kuya Bari, hindi ako nag-atubiling sumama sa aking tiyuhin. Dahil hindi naman ako nag-aaral, minabuti ko na lamang nasamahan siya para makatulong na rin sa kanya. Pasado 5:30 na ng hapon noon nang makarating kami sa bayan ng Cotabato. Kakaunti pa lamang po ang bahay roon at distansya rin ang mga kabahayan. Sa liblib nakatirik ang di kalakihang bahay ni Ante Nida, ang pinsan ng asawa ni Tiyo. Nag-iisang bahay malapit sa gulod. Wala ring kapitbahay na makikita sa paligid. Kung mayroon man, may kalayuan din mula sa pinagtatayuan nilang bahay. Gusto kong usisain si Tiyo pero nanatiling tikom ang aking bibig. Niyaya muna kaming kumain ni Auntie. Nang matapos ay tahimik kaming pinaupo sa labag. May sinabi si Auntie Nita tungkol sa pusod ng sapa kung saan may lihim daw na daan doon patungo sa kabilang baryo. Maging siya raw ay hindi pa nasusubukang pumunta roon dahil binahayan raw umano ng mga aswang ang lugar na iyon. Noong marinig ko ang sinabing iyon ni Auntie, bigla akong nagka-interes sa lugar na iyon, ngunit hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko. Subalit sa kabila nun, hindi pa rin ako naniniwala na may aswang nga na nakatira doon. Naging normal naman ang unang linggo namin sa lugar na iyon Kuya Bari. Maayos naman ang mga kapitbahay ni na Auntie Nita, kahit medyo may kalayuan na ang mga iyon. Isang araw, habang naglalakad-lakad ako sa damuhan, may nakasalubong akong 2 lalaki na medyo may katandaan na. Nginitian lamang nila ako saka nagpatuloy ito sa kanilang paglalakad. Nais ko pa sanang maglakad-lakad ngunit mahigpit akong pinagbabawalan ni Auntie Nita dahil masyado raw umanong delikado ayon pa sa kanya. Sinunod ko naman ang sinabi ni Auntie. Ang ginawa ko kinabukasan nun, bandang hapon, nagpasama ako kay Edgar patungo sa sapa upang maglaba at makaligo na rin. Siya nga pala Kuya Bari, anak ni Auntie Nita, si Edgar. Magkasing edad lang po kami. Ngunit may napansin po ako sa kanya. Napaka-misteryoso ng taong ito. Tipong mahirap babasahin ang nilalaman ng kanyang isip. Dahil tahimik lamang siya. Nagsasalita lamang kapag kinakausap ko siya. Naisip ko na nga lang, baka ganun talaga ito. Pagdating namin doon, naabutan namin
na may isang babaeng naliligo. Nakayuko ang babae. Natatabunan ng mahaba niyang buhok ang kanyang mukha. Sakto naman dahil patapos na ang babae. Hindi na namin siya inabala pa. Sa halip, dumiretso kami sa unahang bahagi. Subalit natigilan ako sa paglalakad nang makarinig ng kakaibang ingay na tila nanggagaling sa dulong bahagi ng kakahuyan. Nagkatinginan pa nga kami ni Edgar. Sandali kaming nakiramdam, ngunit hindi na nasundan pa, kaya pinagpatuloy na lang namin ang aming paglalakad. Noong makarating kami sa unahang bahagi, nagtaka ako dahil may isang lalaking naliligo rin doon. Nang mga panahong iyon, Kuya Bari, kakaiba na ang kutob ko. Hindi ko alam kung bakit, ngunit nasisiguro ko pong may kakaiba nga sa lugar na iyon. Maya-maya'y bigla ring humangin ng malakas dahilan upang manindig ang aking mga balahibo sa katawan. Napalunok pa nga ako. Biglang lumikot ang mga mata ko. Kuya Bari, sa hindi malamang dahilan, nagliparan din ang ilang ibon sa kakahuyan. Napansin ko rin ang lalaki na tila balisa. Muli kaming nagkatinginan ni Edgar. Kapwa napatango, tanda na iisa lamang ang aming iniisip. Walang ano-ano'y kumaripas kami ng takbo. Hindi iniinda ang mga naglalakihang bato. Hindi ko na rin iniisip kung matatalisod ako. Basta ang mahalaga sa akin ng oras na iyon ay makaligtas ako ng buhay kung sakaling panganib nga ang nakaambang sa amin. Nabitawan ko na rin nga ang daladala kong planggana. Subalit sa kalagitnaan ng aking pagtakbo, napansin kong tila wala nang nakasunod sa akin. Dala ng kuryosidad, tumigil ako at unti-unting lumingon sa aking pinanggalingan. Subalit ganoon na lamang ang pagkakunot ng aking noo nang makita kong nakaharap ang lalaking tinatakasan namin ni Edgar na tila may mahalagang pinag-usapan. Napabuga ako ng hangin sa kawalan, lalo pa at biglang tumingin sa akin ang lalaki na bahagya pang napangisi. Pailalim din kong tumingin. Parang may ibig ipahiwatig ang mga titig na iyon, bagay na lalong nagpakilabot sa ginagawa niya. Nang mga oras na iyon, Kuya Bari, nauna akong umuwi. Hindi ko na hinintay pa si Edgar. Pagdating ko po sa bahay, nagtaka si Tiyo nang makitang wala na akong daladalang planggana. Hinihingal akong napasandal sa dingding. Hindi ako nakapagsalita. Bagkus dumiretso ako sa kusina upang uminom ng maraming tubig. Para akong natutuyuan ng laway dahil sa pangyayaring iyon. Ipinilig ko ang aking ulo. Pilit iniisip na guni-guni lamang iyon. Dahil sa kaiisip, hindi ko na hinintay pa si Edgar na dumating. Humiga na ako sa tinutulugan namin ni Edgar sa lantay. Ni hindi na nga ako nakapaghapunan pa hanggang sa tuluyan na akong makatulog. Sa sumunod na mga araw, nagsimula na kaming mag-ani ng palay ni Tiyo. Nawala na rin sa isipan ko ang nangyari noong nakaraang araw. Sinamahan kami ni Ante sa baryo Palay. Hindi maipagkakaila na may kagandahan ang lugar na iyon. Bukod kasi sa malinis ang paligid, kakaunti lang din ang mga bahay dahil mas nangingibabaw ang palay sa lugar na iyon. Gaya namin, marami ring taga-ibang lugar ang pumupunta sa baryo Palay. Nagtaka pa nga ako dahil naroon din noon ang babae sa ilog noong nakaraang araw. Maging ang lalaking tinatakbuhan namin ni Edgar ay naroon din kasama ang babaeng iyon. Nang mga oras na iyon ay biglang nanumbalik sa aking isipan ang nangyari. Subalit nawala rin ang parang bula nang nginitian ako ng babae.
Tila ako'y nahihipnotismo sa aking kinatatayuan nang masilayan ang napakaganda niyang ngiti. Hindi ko naman alam kung bakit, ngunit parang may kung anong mahika siyang ginagamit sa akin. Dahil simula ng araw na iyon, hindi na siya mawala-wala pa sa aking isipan. Tila may bumabagabag sa aking isip na hindi ko mawari kung ano po iyon. Hanggang sa isang araw, nagulat na lamang ako nang bigla na lamang siyang dumalaw kina Edgar. Pinapasabi raw ng kanyang ina na magpapaani rin daw sila ng palay na hindi naman tinutulan ni Tio Marsing. Iyon din naman ang sadya namin kaya wala kaming sinasayang na oras. Pinaunlakan namin ang kanilang pag-iimbita sa amin nang sa gayon ay marami-rami rin ang madadala naming palay pag uwi namin ng Bicol. Nagpakilala siyang Dalia, Kuya Bari. Mula rin ng araw na iyon ay pabalik-balik na siya sa bahay. Hindi ko na nga pinapansin kahit minsan nakakaabala na siya ng gawain. Halos hindi ko na nga magawa ng maayos ang aking trabaho nang dahil sa kanya. Subalit hindi ko pa rin siyang magawang lubayan sa kabila nun. Hanggang sa napagpasyahan kong ligawan siya na hindi naman niya ako binigo. Kuya Bari, masayang kasama itong si Dalia kahit madalas siyang tahimik. Nagkakasundo kami. Halos may pagkapareha kami ng personalidad kasi. Subalit puno ng pagtataka ang aking isip kung bakit lagi siyang wala tuwing gabi. Madalas ko siyang kasama sa araw, ngunit pagsapit ng gabi, ni anino niya ay hindi ko na nasisilayan pa. At kung tatanungin ko naman siya, wala rin naman akong makuhang tugon mula sa kanya. Ganun pa man, ipinagkibit-balikat ko na lamang iyon. Hanggang sa nagpasya kaming umuwi ni Tio sa Bicol. Ngunit hindi natuloy dahil ayaw akong payagan ni Dalia. Panay ang pakiusap niyang huwag ko siyang iiwanan. Gustuhin ko mang siyang makasama, subalit hindi pwede dahil kinakailangan ko ring bumalik sa amin. Binigyan ko siya ng 2 araw na makasama ako ng lubusan. Sinulit namin ang pagkakataong iyon nang sa gayon ay hindi na namin gaano mamimiss ang isa't isa. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng aking pag-alis. Iyon din ang araw na hindi ko na nakita pa si Dalia. Nakapagtataka dahil hindi man lang siya nagpakita sa akin sa araw na iyon, samantalang maayos naman ang usapan namin at babalikan ko siya kapag maayos na ang lahat. Magmula nun, hindi na kami nagkita pang muli ni Dalia. Wala na rin akong balita kung saan siya napadpad dahil mula nang umuwi kami ng Bicol, hindi na kami nakabalik pa sa Cotabato. Madalang na rin umalis ng bahay si Tio dahil patapos na ang anihan. Sa pagtatanim ng mais at mga gulay naman siya nakatutok. Nais kong puntahan si Dalia sa kanila, subalit hindi ako pinayagan ng aking mga magulang. Hanggang sa isang araw, sa hindi inaasahang pangyayari, muli kaming napadpad sa Cotabato dahil biglaan ang pagkamatay naman ni Auntie Nita. Hindi rin alam ng pamilya niya kung anong sanhi ng kanyang kamatayan. Nang mga panahong iyon, Kuya Bari, halos lumundag ako sa tuwa kahit patay ang ipinunta namin sa Cotabato dahil masisilayan kong muli si Dalia. Subalit nabigo po ako dahil pagdating ko sa lugar na iyon, sinalubong ako ng masamang balita na magmula sa araw ng aking pag-alis doon, hindi na rin daw bumalik pa si Dalia. Nanlumo naman ako sa aking nabalitaan. Pakiramdam ko ng mga oras na iyon ay wasak ako. Kaya naman ang ginawa ko, pinuntahan ko ang sapa kung saan kami unang nagkita. Subalit gaya ng inaasahan,
ni anino niya'y wala akong nakita. Laglag ang aking balikat na umuwi sa bahay ni na Edgar. Ngunit hindi pa nagtatapos doon ang paghahanap ko sa kanya. Isang araw, habang hindi pa naililibing si Antinita, biglang pumasok sa isipan ko ang sinabi ni Auntie tungkol sa kabilang baryo. Bigla akong nakuryoso nang maalala ang bagay na iyon. Hindi na po ako nag-alinlangang tumungo sa pusod ng sapa kung saan diretso iyon sa sinasabing pinamugaran ng mga aswang. Nang mga oras na iyon, Kuya Bari, nawala na sa isip ko ang takot dahil sa kagustuhang mahanap si Dahlia. Dapit hapon yun nang maisipan kong bagtasin ang daan patungo sa kabilang baryo. Dala ang pag-asang mahanap ko si Dahlia. Hindi ko na ininda pa ang nakaambang panganib. Ang mahalaga, matagpuan ko ang babaeng aking iniibig. Malayo pa lamang, kapansin-pansin na ang katahimikan ng lugar. Subalit sa kabila nun, nakapagtatakang magaganda ang mga bahay roon. Konkreto halos lahat ng nakatayong bahay. Nagpatuloy lamang ako sa aking paglalakad. Tumingala ako sa kawalan nang mapansin ang biglaang pagbuhos ng malakas na ulan. Malalim akong bumuntong hininga bago nagmamadaling humakbang. Nagpalingalinga ako, naghahanap ng masisilungan. Kumunot ang aking noo nang mapansing ni isang tao ay wala akong nakikita. Lahat din ng bahay na madadaanan ko ay sarado ang pintuan, maging ang kanilang mga bintana. Dahil doon, biglang sumagi sa aking isip ang sinabi sa akin dati ni Antinita. Sa hindi malamang dahilan, nanindig ang mga balahibo ko sa batok, hindi dahil gawa ng ulan, kung hindi dahil sa takot na lumukob sa akin. Saka ko palang napagtanto na baka nga totoo ang ikinikwento ni Antinita sa amin noon. Marahas akong bumuga ng hangin sa kawalan bago dumiretso sa unahan. Habang naglalakad, nararamdaman kong tila may nakamasid sa akin mula sa di kalayuan. Subalit ipinagkibit balikat ko pa rin, bagkus binilisan ko na lamang ang aking mga hakbang. Giniginaw na rin ako dahil palakas ng palakas ang pagbuhos ng ulan. Nang makahanap ako ng masisilungan, walang pag-aalinlangan akong pumasok doon sa loob ng isang maliit na bahay. Pinagpag ko muna ang aking suot kahit batid kong hindi na iyon matutuyo. Nang matapos, nagpalingalinga ako sa paligid ng bahay. Napangiwi ako nang malanghap ko ang malansang amoy. Batid kong hindi normal iyon, kaya napagpasyang kong hanapin kung saan nagmumula ang amoy na iyon. Subalit gano'n na lamang ang pamimilog ng aking mga mata nang makita kong nilalantakan ng isang itim na pusa ang karne habang nakalagay iyon sa malaking planggana. Hindi ko lamang batid kung anong klaseng karne iyon. Subalit nasisiguro kong karne ang kinakain ng pusang iyon dahil dumudugo pa ang mga iyon. Natutop ang aking bibig sa aking nasaksihan kung papaano lamunin ng pusa ng buong buo ang mga bituka. Nagtago ako sa likod ng pintuan at ako'y napalunok. Tila may bumara sa aking lalamunan. Pakiramdam ko ng mga sandaling iyon, Kuya Bari, ay hihimatay na ako sa takot. Kaya naman nang tingnan ko muli ang pusa, sakalang ako nakahinga ng maluwag dahil wala na ito roon. Pumikit ako, saka nagbilang hanggang 3. Tahimik, kaya dahan-dahan akong lumabas. Subalit huli na dahil sa isang iglap lamang ay nasa harapan ko na ang malaking pusa. Pagmulat ko sa aking mga mata, titig na titig ito sa akin.
Sa hindi ko malamang dahilan ay kumaripas ako ng takbo palabas ng bahay. Natisod pa nga ako dahil madilim ang sumalubong sa akin. Sunod-sunod ang paglunok ko sa laway, lalo pa at nagsimula ng kumabog ang aking dibdib. Hindi ko batid kung saan ako papunta. Tila nang hihina ako ng mga oras na iyon. Lakad-takbo ang ginawa ko, matakasan lamang ang napakalaking pusang iyon. Subalit sa aking pagtakbo, nabangga ako sa di kalakihang kahoy. Gayunpaman, sinikap ko pa ring maglakad ng maayos. Pakapaka pa akong naglakad hanggang sa makarinig ako ng kakaibang ingay na nagmumula sa di kalayuan. Hindi ko naman mawari kung bakit tuon ako hinatak ng aking mga paa. Sa halip na umuwi, napagpasyahan ko pang sumilip at makiusyoso. Napadpad ako sa pinakadulong bahagi ng malaking bahay. Nang tuluyan na akong makalapit, naghanap muna ako ng mapagtataguan. Muli, halos lumawa ang aking mga mata nang masilayan ko ang pamilyar na mukha. Parang pinipiga ang puso ko sa aking nasaksihan. Ang babaeng dahilan ng pagpunta ko sa lugar na iyon ay ikakasal na sa iba. Pumikit ako nang makita kong hinahalikan ng isang lalaki sa noo, si Dahlia, habang siya'y nakapikit. Ang malala pa, Kuya Barry, yung lalaking nakita namin ni Edgar sa sapa ang mapapangasawa ni Dahlia. Gustuhin ko mang lumapit upang pigilan sila, ngunit hindi ko na ginawa pa. Tila may puwersa na pilit humahatak sa akin papalayo sa lugar na iyon. Kaya naman dahil sa galit ay pinagsusuntok ko na lamang ang puno ng mangga na katabi ko lang sa pinagtataguan ko. Tiniis ko ang sakit. Kahit mahapdi ang aking kamao ay hinayaan ko lamang iyon. Dahil wala nang masasakit pa kapag ka masisilayang mong ikakasal na ang taong mahal na mahal mo sa ibang lalaki. Labis akong nasaktan ng mga panahong iyon, Kuya Barry. Hindi ko lubos maisip kung bakit nagawa iyon sa akin ni Dahlia. Nang mga oras na iyon, matapos masaksihan ang pag-iisang dibdib ni Dahlia at ang lalaking ipinalit niya sa akin, ay luhaan akong umuwi. Saktong pagtalikod ko naman ay siya ring pagsulpot ng isang nilalang sa harapan ko. Nanlaki ang aking mga mata nang masilayan ang nilalang na tila may hinahanap ito sa damuhan. Kahit hindi ko masyado maaninag ang itsura, nasisiguro kong kakaibang nilalang iyon. Sunod-sunod ang paglunok ko sa laway nang marinig kong sumisinghot-singhot ang nilalang na iyon. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Para bang napako na lamang ang mga paa ko at ayaw itong matanggal-tanggal. Nang mga oras ding iyon, wala akong ibang naisip kung hindi humingi na lamang ng proteksyon mula sa itaas. Walang ibang pumapasok sa aking isip kung hindi ang makalayo sa lugar na iyon. Saka palang bumalik sa balintataw ko ang sinabi sa akin noon ni Antinita na huwag basta-bastang pumasok sa delikadong lugar na iyon. Ngunit huli na para magsisi pa dahil nasa panganib na ang buhay ko ng mga sandaling iyon. Tuloy-tuloy pa rin ang pagbuhos ng malakas na ulan, dahilan upang lalo akong manginig sa ginaw. Nang hindi ko akalain na mayroong sasaklolo sa akin upang ilayo ako sa bingit ng kamatayan. At walang iba kung hindi si Dahlia ang siyang bukod tanging tagapagligtas ko ng mga oras na iyon. Mabilis siyang humarang sa harap kung saan tutok na sa akin ang naturang nilalang. Panay na ang pagdarasal ko ng mga sandaling iyon kasabay ng pagtila naman ng ulan at siya ring bigla ang paglabas ng maliwanag na buwan.
Naghahalo ang nararamdaman ko ng mga oras na iyon dahil kitang-kita ng aking dalawang mata ang kabuuan ng nilalang. Hindi ko batid kung anong klaseng nilalang ang nasa harapan ko dahil para itong isang malaking pusa na pulang-pula ang kanyang mga mata. Iba rin ang klase ng kanyang balahibo. Parang alambre sa tigas. Nasisiguro kong hindi ordinaryong pusa nga ang nasilayan ko. Maging si Dahlia na bigla na lamang sumulpot sa harapan ko ay hindi ko rin mawari kung sino at anong klaseng tao siya. Para masagot ang sarili kong katanungan ng mga oras na iyon, Kuya Bari, mabilis akong naghanap ng mapagtataguan. Nang makita ang malaking puno sa aking tagiliran, ay dali-dali akong nagtago roon. Subalit paglingon ko, wala na roon ang nilalang at si Dahlia. Nagpalinga-linga ako sa paligid, kasabay ng pagkakunot ng aking noo. Sinubukan kong tawagin ang pangalan ni Dahlia, ngunit walang tugon mula sa kanya. Nang wala na akong makita, nagmadali akong lumisan sa lugar na iyon, dala ang katanungan kung ano nga bang nangyari kay Dahlia at sa malaking pusa na iyon. Umuwi ako sa amin, dala ang pag-asang makikita ko pang muli si Dahlia. Subalit makalipas ang 5 araw, mula nang lisanin ko ang lugar kung saan huli kong nasilayan si Dahlia, nabalitaan kong tuluyan na raw siyang naglaho kasama ang pusang iyon. Wala ring makapagsabi kung saan sila napadpad. Doon ko lang din napag-alaman na katribo pala ni Dahlia ang nilalang na iyon, maging ang lalaking napangasawa niya, kung saan isang tribo sila ng mga aswang doon sa liblib na lugar sa Cotabato. Magmula noon, Kuya Bari, hindi na ako sumama pa kay Tio Marsing. Kung may nagpapaani ng palay, tumatanggi na rin ako. Sa halip, nagpasya na lamang akong maghanap ng trabaho sa Maynila at doon ko na nga nakilala ang ina ng aking mga anak. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po mapili niyo rin po itong basahin sa inyong channel. More power po sa Ang Sundo Horror Stories, and God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Samuel. At ito naman po ang ating pangalawang kwento para sa araw na ito. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Althea. Nakatira dito sa lalawigan ng Cotabato at ang edad ko po sa kasalukuyan ay 21. Isa po ako sa mga masusugid na tagapakinig sa inyong channel, Kuya Bari, at palagi po akong nakaabang ng mga bago niyong lapag na hango sa tunay na karanasan ng mga sender. Kaya naman po, ako po ay naingganyong ibahagi sa inyo ang isang tunay na karanasan ng aking ina na si Laura. Nangyari ito taong 1987 at ang edad ng aking ina ay 25. Ayon sa kanyang kwento, nawalan ng trabaho ang aking ama ng mga panahong iyon, kung kaya naghanap sila ng mas mababang marerentahang bahay upang hindi kaagad maubos ang kanilang perang naipon habang naghahanap pa ng panibagong trabaho ang aking ama. Sa katagalang paghahanap nila ng mababang upa na bahay ay napadpad sila sa isang baryo. May isang matandang lalaki po kasi ang kanilang napagtanungan sa bayan noong nagdaang araw na kung may alam ba itong pinapaupahang bahay na mura lang. At hindi nga nagtagal ay may itinuro itong isa.
Sigurado ka ba, mahal, na tama itong baryong tinuro sa atin ng matandang lalaki sa bayan? Tanong ng aking ina sa aking ama nang naroroon na sila sa baryo. Mukhang tama naman siguro itong baryong to. Itong sinabi ng matanda sa atin, mahal. Teka, tara tayo dun sa bandang unahan at magtanong-tanong tayo dun sa mga taong nandoon. Baka may alam silang bahay na maupahan. Turo ng aking ama sa mga taong nag-uumpukan. Agad na naglakad na sila papalapit sa mga taong nag-uumpukan. Noong papalapit na sila sa mga tao, unti-unting napapansin ng aking ina ang kakaibang mga tingin sa kanila ng tao, na para bang galit na galit ang mga ito kung makatitig sa kanila. Naku, mahal, teka muna. Parang nakakatakot naman dito. Tingnan mo, parang ang sama makatingin ng mga tao sa atin. Panimula ng aking ina. Ay naku, mahal, wag mo na lang silang pansinin, ha. Umiwas ka na lang ng tingin. Baka lang nagtatakal sila dahil may ibang taong pumasok dito sa kanilang baryo. Tugon ng aking ama. Medyo nakaramdam ng kaba ang aking ina ng mga oras na iyon nang mahuli niyang titig na titig ang isang matandang babae sa kanyang tiyan. Nakita niya rin ang biglaang pagtulo ng laway nito sa bibig. Umalis na kaya tayo dito? Para kasing hindi talaga ako komportable. Anya ng aking ina. Dahil pakiramdam niya ay para bang may kakaiba sa mga taong nakatira sa baryong kanilang pinasukan. Siya nga po pala, Kuya Bari. 6 na buwang buntis na po ang aking ina ng mga panahong iyon. Kaya nagpupursige sila talagang makahanap ng murang paupahang bahay. Dahil sa baka mabawasan na ang kanilang ipon para sa kanyang panganganak kung sakaling magtagal pa sila sa bahay na titirhan nila. May kamahalan po kasi ang renta nila sa bahay. Ay nako, ano ka ba naman, mahal? Nandito na tayo Isa pa, magtatanong lang naman tayo kung may alam silang paupahang bahay dito. Hindi naman tayo magtatagal Kaya halika na, tumuloy na tayo. Nayayamot na wika ng aking ama. Ilang sandali lang ay tuluyan na silang nakalapit sa mga tao. At sa tingin ng aking ina ay nagkwekwentuhan lang ang mga ito. Kaagad na nagtanong ang aking ama sa isang matandang babae kung may alam ba silang bahay na pinapaupahan. Ngumisi naman ang matandang babae at nagtanong ng, "Bakit, iho? Naghahanap ba kayo ng bahay na matutuluyan?" Opo, Lola. Aalis na po kasi kami sa bahay na tinitirhan namin ngayon. Kaya naghahanap po kami ng medyo mababang presyong paupahang bahay. Sagot ng aking ama. Abay, tamang-tama. May alam ako. Gusto niyo ba samahan ko kayo ngayon doon sa bahay na sinasabi kong mura lang? Natuwa naman ang aking mga magulang nang marinig nila ang sinabi ng matanda. Dahil sa wakas ay may nahanap na silang murang titirhan. Walang pagdadalawang isip silang pumayag na sumama sa matanda para makita ang bahay na sinasabi nito. Naku, sigurado akong magugustuhan nyo rito sa baryo namin. Bukod sa mura na ang upa ay malapit lang ang mga kapitbahay. Hindi na kayo mahihirapan kung sakaling may kailangan kayo. Panimulang wika ng matanda habang naglalakad na sila papunta sa bahay ng sinasabi nito. Ay talaga po, Lola. Naku, mabuti naman po kung ganoon. Palagi po kasing wala itong asawa ko kapag nakaharap na dito sa trabaho niya. Tugon ng aking ina. Abay, oo naman, iha. Saka huwag kang mag-alala. Mababait naman ang mga taong naririto. Nakangiting wika ng matanda.
Masyado silang nalibang sa kanilang usapan, kaya hindi na namalayan ng aking mga magulang na nakarating na pala sila sa bahay na tinutukoy ng matanda. Nakita nilang may nilapitang lalaki ang matanda at kinausap ito. Matapos nitong kausapin ay tumingin ito sa gawin nila bago naglakad papalapit. Siya nga pala, ito si Manong Bert, ang may-ari ng bahay na ito. Ngumiti naman ang aking mga magulang sa lalaking nagpakilalang Bert at pagkatapos ay niyaya na sila sa loob ng bahay. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Unang bungad pa lang ng aking ina sa pintuan ay may nalanghap na siyang kakaibang amoy. Kaya nagkunwari siyang nahihikab at tinakpan ng kanyang ilong. Ayon pa sa aking ina, Kuya Bari, napakasangsang umano ng amoy ng kanyang nalalanghap doon sa loob ng bahay. Animoy may kinatay na hayop pagkatapos ay pinabayaan na lang na mabulok iyon. Napansin naman niyang habang nakikipag-usap ang aking ama sa lalaki ay masama iyong makatingin sa kanya. Kaya iniwas na lang ng aking ina ang kanyang paningin sa lalaki at inilibot na lang sa loob ng bahay. Habang tumitingin-tingin ang aking ina sa may bandang kusina ay hindi sinasadyang nasagi niya ang isang balding nakatakip. Kung kaya natanggal ang bahagya ang takip ng balde. Ayon po sa kwento ng aking ina, bigla umanong may sumingaw ng napakabahong amoy na nagmumula doon sa loob ng balde. Kaya napatingin siya sa aking ama at sa lalaking kausap nito. Mabuti na lang at abala ang dalawa sa pag-uusap sa sala at ang matandang babae naman ay naroroon lang sa labas ng kanilang bahay. Kaya dahan-dahan niyang tinanggal ang takip ng balde. Anya pa, noong masilayan niya kung ano ang laman ng balde, ay halos masuka siya at gumapang ang kilabot sa kanyang katawan. Kasabay ang pagtayo ng mga balahibo niya sa kanyang batok. Dahil sa kitang-kita niyang karne ng taong nabubulok at inuuod na ang laman ng balde. Kasi may nakita siyang putol-putol na daliri at iba't ibang parte ng tao kagaya ng tenga, mata at meron pang isang balunbon ng buhok at ipin. Kaya mabilis niyang ibinalik ang takip at nagmadali ng lumapit sa aking ama. Halos maligo na siya ng malamig na pawis nang makita niya ang aking ama. Kaya tinanong siya kung ayos lang ba siya. Pilit namang ngumiti ang aking ina at nagsabing, ano kasi mahal naalala ko palang may gagawin pa pala ako sa bahay ngayon. Halika na, tara na, umuwi na tayo. Bumalik lang tayo dito bukas. Ha? Bakit? Hindi pa nga natin nalilibot yung buong bahay. Tsaka isa pa, 3:00 pa lang ng hapon. Baka naman pwedeng mamaya mo na lang gawin yung kung ano mang gagawin mo sa bahay natin. Anya ng aking ama. Hindi na pinakinggan ng aking ina ang aking ama sa mga pakiusap nito. Sa halip ay agad na nagpaalam siya sa lalaki. Saka hinatak niya palabas ng bahay ang aking ama dahil sa kilabot na bumabalot sa kanyang katawan at takot na nararamdaman ng mga sandaling iyon. Teka nga mahal, bakit ka ba nagmamadali?
Iritang tanong ng aking ama. Ay, teka, mamaya ko na sasabihin sa'yo. Tugon ng aking ina. Ang alin, ano? Hindi na nagsalita pa ang aking ina at dire-diretso lang ang kanyang paglalakad habang hatak-hatak niya sa kamay ang aking ama. Sandali lang. Sa tingin niyo ba hahayaan na lang namin kayong makalabas pa ng buhay dito sa teritoryo namin? Malakas na sigaw ng lalaking nagmamay-ari umano ng bahay na dapat rerentahan ng aking mga magulang. Nagulat naman ang aking ama sa tinuran ng lalaki. Kung kaya hindi siya nagtanong pa sa aking ina. Lakad takbo na lang ang kanilang ginawa, makarating lang sa bungad. Ilang sandali ay unti-unti nang dumadami ang mga tao sa gilid ng daanan at matalim na nakatingin sa kanila. Kaya halos takbuhin na umano ng aking mga magulang ang kalsada makalabas lang doon sa baryong iyon. Makalipas ang ilang sandali pa, mabuti na lang at nakalabas na sila sa baryo bago pa sila maabutan ng mga taong humahabol sa kanila. Diyos ko, anong klaseng mga tao iyon? Hingal na tanong ng aking ina habang hapong-hapo ito. Agad naman silang napalingon ng may babaeng nagsalita mula sa kanilang likuran at nagsabing, "Mabuti na lang at nakalabas kayo sa baryong iyon. Hindi nyo ba alam na teritoryo ng mga aswang ang baryong pinasukan nyo? Lahat ng mga nagtatangkang pumasok dyan ay hindi na nakakalabas pa." Halos maluha ang aking ina nang marinig niya ang sinabi ng babae. Laking pasasalamat ng aking mga magulang sa Panginoon at hindi sila hinayaang mapahamak nang makapasok sila sa isang teritoryo ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po. Gumagalang, Althea. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.